ka-jam-jam. Nandito kami sa Dumaguete, magpa-prank kami. At saka si Durand, at saka si Ai. Ay, pumayag ka dito ay. Na, mag-prank meron. Prank 24 challenge. Yan. Challenge. Oh, mag-prank me. So, tanawa rin yung mga ka-jam-jam. Malingaw, yung gano'n eh. Saan? And guys, kumakain kami habang wala na nila dito. Why not you Ginagawa mo? Yan. Wala akong bagay. Asan nila nila dire? Tingin mo tani kakaon. Ay, baka wala akong pakialam sa'yo. Wow. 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 May nila dire. Ginagawa mo? It's DJ Rama Music Exclusive. Prank rane ko na. Ginagawa mo? Oh. Ngayon, subscribe na mo guys. Gamay pa may kuhan ko. Oh, Sugod wow. pa niya mo. Oh. Prank rane ko. Ah. Mag-hi ka doon sa camera namin. Guys, salamat Carl. Oh, wow.
ginagawa mo?